Yan, Bubi. Si Bibi, gandang hari po. Si Ma'am. Kaningan dito nakita sa dinino dito sa mo sa gawas ka yalang sa mo sa kanang gawas sa kanang sa turn over na mo ni sa motherboard niya kami. Yes. Dili pa palayo ha. Wasa to ano naman. Dara sir. Kasi pick-up lang. Tumbok na. Wala ang gusto ko palayo dito na. Si. So ato gipaabot karon ng pamilya para ma-turn over. Yung stage yung bibigay doon sa family. No? Ay turn over po. Ito tapikas anggol po. Tapikas anggol.
Kaya parang pwede na ito. Hindi mo lang sir, yung tao sir. Pwede ang gatong na. Gawas. Hoy, pick up tayo. Te, sa pick up sa mite. Sakyanan sa amin. Dala. Adjust mo. Gawasan mo kuya. Adjust mo. Labas. Okay. Labas ito. Sir. Kuyog sa tungihan. Ha? Kuyog sa tungihan. Bursa mo lao. Sorry. Ano man sila nga? Ha? Sige, tirahanin ka dito. So sa akin na kasi. Oh, hindi Dapat yan. Dili mada. Si paritan ini sa mong cordon. Kaya haon ba? Matumban-tumban. Oo, ano? Yung may iban mo. Sakto. Mo, tong-tong. Si paritan ginan sa cordon. Inisyatiba ni Enamo mo sa'yo. Tapos magbutang bang isa ka tent niya ni kaya unong ba pagkuhan ha? Oo, okay. Mawalan ba iyan? Si paritan siyang cordon. Bala iyang ilang guide siya makuan ba? Ito din kahoy ngayon. Pwede na mo picture ba? Wala lang. Dili lang guide nakadikit niya. Ngayon na lang. Stayiran niya nga mo kung flower shop. Manangit kang bibit. Magi Para kang di bibit. kayo madaigan. Tangan humbuak ang paligid. Para di kayo madaigan. Sorry, Kaya on magkakalaon-laon magod siya nga. Hmm. On matumban yung kaho. Ganit.